We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Bangon-bangon na mga kapuso and have a productive Wednesday morning! Ato sang kamustahon at mga kapuso sa Tagum City ug Carmen sa Davao del Norte Province. Sa may buntag, Mayong buntag sab jail ato sab kamustahon ang ato mga kapuso sa Languyan ug sa Pasapa sa Tawi-Tawi Province. Mga kapuso, atong makauban ang multi-awarded international vlogger nga si Irene Acerios. Diyang i-share sa atua kung paunsa siya nagsugod ug naila dili lang dinhi sa Pilipinas pati nasab sa ubang lugar. wow naman! Samtang say, ato sa makauban ang Davaoenyo fashion designer nga nagmugna og pangalan sa laing nasod tungod suot lang naman sa mga Hollywood artists ang iyang mga obra. At ang iunya taon-taon mga kapuso, si Garimon Escandor Roferos. O makauban sa natin ni Resi sa Bestok, ang kapuso artist Lizelle Lopez. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung unsa ang usa sa pinaka-importanting watershed ug usa sab sa pinakadakong provider sa irigasyon sa Sultan Kudarat ug South Cotabato provinces? Kini ang Lake Cebu sa South Cotabato province. Ana kini sa ancestral domain sa Tiboli ug Ubu tribe, gilasab sa Department of Tourism ang Mong Lake nga usa ka prime ecotourism destination dinhi sa Mindanao. Mga kapuso, I'm sure pipila sa inyo ang nakaila o ginaidolo ang mga sikat nga international artists sa Manila Gwen Stefani, Paula Abdul ug Electra. Apan, nasayod ba mo nga usa ka Davaoenyong fashion designer ang utok sa likod sa ilang mga pangrampang outfit? Well, this Wednesday morning mga kapuso, atong makauban si Garimon Escandor Roferos. Good morning Garimon ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta sir? I'm okay. Thank you so much for having me sa GMA. It's our pleasure to have you this morning, Sir Garimon, and I'm sure interesado ato mga kapuso viewers na mas maila-ila pa ka. Please share with us, sir, ang imong pagkahilig kaniadto sa fashion designing. Katuuna pa mong good, siguro mga teen age pa ako tuuna. Bali nagalabay ko din na sa industry. Meron tayong kilalang fashion designer, his name is June Alano. Pag muagi ko din sa iyang shop, I was amazed sa mga display niya. Hanggang sa nagiging nahiligan na ako ang fashion. Tapos pag nasa school, siyempre nag-sketch ko. Tapos hanggang sa naging love na ako ang fashion, dito nag-start. Then later on, I came up the idea na mag-well of fashion designing sa Manila. Before, after ato, kapag abroad na, ganun. Ug at a very young age, nakita na din nimo ang imuhang potential, sir. Pero paunsa sa ba nagsugod ang imuhang journey isip usa ka fashion designer? After ko nag-eskwela sa Slim Fashion School sa Manila, nakapag-Saudi ako ng 7 years. Actually, dito ko nag-start sa Middle East. Bali, nasanay na ako sa couture fashion. Kumbaga, yung mga avant-garde, yung mga sinabing couture, parang yung handmade na mga dresses, na mga intricate na mga damit. Bali, nasanay na ako since 1990 when I started. Siyempre, nag-start ko nag-start ko na dilipod kay Balo, taong pagbota sa Nina. At sa natuto na din. Kasi before designing na pag-aaralan ko ito. Lahi yun itong sebulo ka mo tahi, sebulo ka mag-execute sa Nina, mga anak.
before ko nibalik sa Davao o nag-set up o sarili na akong shop. So siguro mga few years lang, and then after ato, kinuha ako ng friend ko, Michael Cinco. He's a famous designer, international, at saka sa Philippines. He's a good friend of mine, matagal na kami. Since 90s pa magkaibigan na kami. We decided na, kami sa Dubai, dito ka na mag-work. Sa kanya muna ako mag-work for how many years. Then after that, ayun na, nakapag-set up na ako ng sarili ko dito sa Dubai. Ng sariling name ko, sariling company. Well, believe kaayo ko no sa imong dedication sir nga i-push gyud ang imong passion ug sa pila ka tuig nimo sir diha sa Abu Dhabi mas napalawak pa ang imong market. And we heard na mga sikat nga mga Hollywood and even Bollywood stars ang imong clients. Please tell with us kung kinsa ni sila sir ug how do you feel nga suot nila ang imong mga obra? Siyempre, nakakataba din ng puso. At least nabuhay na internationally yung mga obra ko, mga gawa ko. Sa isang famous Netflix series, we call it Pose, si Electra. Sa Hollywood, it's Gwen Stefani. Celebrity Paula Abdul, yung singer. Latin star Araceli Arambula. Bollywood star Preity Zinta. And Miss World, Manushi Chilyar. Tapos Russian star Katerina Shpitsa. Wow, maka-proud you ka sir, but I'm sure you also encountered challenges sir along the way. Actually, kung sa struggles na grabe, ang nakatulong lang talaga na maging maayong akong business dere kasi mostly ang client na ako from outside UAE. Tapos meron din ako nag-launch din ako ngayon mga ready to wear yun. Mga hoodies, t-shirts, sneakers, bale sa weddings, engagement dress, mga ball gowns, evening gowns. Ayun, I call it Garimon per day. Sila talaga nagpabuhay sa akin, mostly ang client ko. Kaya ayun, grabe din ang struggles dito, lalo na sa pandemic. Pero later on, nakakaya naman, lalo na ngayong crisis. Ang hirap talaga, pero we're survivor. Sigurado ko nga daghan ang na-inspire sa mong istorya Sir Garimon, and our Kapuso viewers would like to hear your words of encouragement. Number 1, humble. Be humble. Huwag maging mayabang. And enjoy mo lang yung talent mo. And create talaga. Be creative, I mean. Ilabas yung mga ingenuity sa sarili. Saka focus lang sa job mo. At dapat integrity din para maging survive ka sa ganitong business. Daghang salamat Sir Garimon, and continue to make Dabawenyos proud sir ug amping always. Salamat po kaayo sa GMA, and keep safe tantanan kay Kabalumata, crisis karon. Ayun, thank you so much. God bless us all. Mga Kapuso, chillax sa mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo mga Kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Angel! Mga buntag mga Kapuso, welcome to Best Talk. Karong buntaga atong makauban usab si Trina sa GMA Afternoon Prime na babawiin ko ang lahat. Walay lain pa kundi si Kapusong Lizelle Lopez. Maayong buntag, Lizelle, and welcome back sa At Home with GMA Regional TV. How's everything going in your life so far? Ayun po, everything is going great po sa akin dito. Thank you so much for asking. And hello po sa inyo, maayong buntag po sa inyong lahat dito sa At Home with GMA Regional TV. Hi! Ako, mas lalong gumanda ang morning namin dahil kasama ka ngayon sa aming show. But of course, Lizelle, the last time that we talked, diba, we were still talking about the launching ng Babawiin Ko ang Lahat. At ngayon, malapit na ang pagtatapos ng iyong teleserye. How do you feel right now? Actually, mixed emotions ako. Medyo malungkot ako, malapit na kami matapos. Pero sobrang happy ako kasi sobrang ganda ng mga comments ng mga viewers. So, ayun. And looking back sa mga naging lock-in tapings nyo naman, what do you think will you miss the most about, the cast, working with the production team? I think yung bonding namin, yung kapag wala kaming pasok, nagdi-dinner kaming lahat, ayun, yun yung mamimiss ko kasi medyo delikado lumabas ngayon. So, ayun. Kung nasa mga lock-in tapings ba kayo, ano yung mga bonding moments ninyo lahat?
Yes, actually yun nga po, pag wala kaming trabaho, kumakain kami, nagdi-dinner kami, nagpapakain yung iba-iba sa mga co-stars ko. And ayun, yung pagka before take at saka after takes, yung mga chikahan, yun, namimiss, nakakamiss. Meron ka din bang mga like interesting facts that you've discovered from your co-stars na hindi mo alam before you started working with them prior to this teleserye? Actually, yung kay Pao, kasi si Pao yung si Pauline yung ka-roommate ko. So, ayun, grabe pala siya mag-time management, as in, sobra, strict siya sa time. And ayun, kila Sir John Estrada naman, kila Miss Carmina, sobrang naging sila na yung parents talaga namin sa lock and taping. So, ayun, parang family talaga kami lahat. Hindi ka ba din nahirapan, of course, Lizelle, sa contributor role mo dito sa teleserye, or you want to perform siguro next time yung magiging lovable protagonist? Well, actually, na-enjoy ko naman po. Kahit anong role, okay lang po sa akin. Basta happy naman po ako. Tsaka gusto ko umarte. Ay, okay lang. When you're so effective in your role, pero how do you react dun sa mga fans na nadadala dun sa character mo na si Trina, tapos naiinis na sa'yo? Like, how do you get over that? How do you react to that? Actually, natutuwa po ako pag may napapasa ko sa Twitter, sa YouTube. Ayun, natutuwa ako pag meron silang yun nga, nakakainis ka talaga, Trina. Kasi ibig sabihin, effective yung ginagawa ko dun sa role. Effective si Trina sa kanila. And also, ayun, yung iba po sa Facebook nare-represent ko para matuwa sila, lalo sila manood babawiin. Ngayon, mas lalo kanilang aabangan pa, and looking forward, may naisip ka na ba, Lizelle, ng mga roles or projects that you want to work in the future? Actually po, parang sa Bubblegum po na-try ko na yung comedy, tapos dito heavy drama sa babawian. So, hopefully makasama ako sa mga horror naman, suspense, para may iba naman. That's a different side of you ang aabangan namin in your future projects. Hopefully, at ngayon, ang aabangan namin sa finale ng Babawiin Ko Ang Lahat. And of course, mensahe mo sa lahat ng mga supporters mo, lalo na dito sa Mindanao. Hello po sa inyo mga kapuso po dyan sa Mindanao. Maraming salamat po sa pagsuporta at panonood po ng Babawiin Kong Lahat. Samahan niyo po kami dahil sa aming final finale this week. Naku, maraming pa pong sorpresa kayong maaabangan at mapapanood. At ayan, abangan niyo po ang iba pang pagtatalo na Trina at ni Iris. Naku, marami pa yan. Thank you very much, Lizelle, for joining us again dito sa At Home with GMA Regional TV. Ayun, thank you so much din po for having me. Ingat po kayo dyan lagi. And that was Kapusong Lizelle Lopez. Tutok lang mga kapuso, kayo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang kinabuhi og storya sa usa ka award-winning Mindanaoan vlogger. Kung unsa ang mga storya nga iyang ginapang-share ug kung asa nasab siya nga mga lugar nakaadto ug unsa ang sekreto sa iyang success, kana ang atong sayron. Atong makauban karong buntaga si Ma'am Irene Aserios. Ma'am Irene, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon? Maayong buntag, Sai. Good morning everybody and good morning sa tanan na viewers nato karon. Ma'am, unang-una, unsa ba ang imuhang work background o kung paunsa ka na hook into vlogging? Well, Sai, ako kay publicist ako, no? I do PR and marketing also and social media manager po ko. Nahook ko sa vlogging because, a few years ago, nag-write ko for a community newspaper. And then, of course, it's in here in Bukidnon, no? Pero later on, I realized, murag tsada siguro if I also write for a global audience. So that is how I fell in love into vlogging. Sa tanaw nimo, unsa ba ang nag-inspire kanimo nga mahimong usa ka vlogger ug unsa sa ba ang sagad content nimo? Sai, naay gamay nga story behind this, no? Because when my father died, my mother decided na mag-move me sa Bukidnon. So ako, I was thinking, okay, I was born and raised in Davao, and ga-ask dito ko kung sa kahay mga lain-lain nga pwedeng makita or what we can do here in Bukidnon. So that is how I started bukidnononline.com in 2007, and then about a year later I started Mindanaoan.com. I do lifestyle content, so
share ko ang akong mga discovery sa music, sa food. I love to travel pod side. So I like sharing kanang bitang akong mga countries that I've been to, mga new discoveries. So that is what I write about. Sanglit sagad sa imong mga content, Ma'am, no, kay about lifestyle. Nganong kani ang imuhang napili? Okay, Sai, I like writing or sharing about lifestyle because, you know, I feel nga as a regular person, as a regular traveler, daghan ko nga ma-discover, di ba, na really nice things, or really nice people also. So I like sharing that with my audience. Especially kanapitang when I moved to New York a few years ago, I met a lot of really great people. I met the movers and shakers in New York. I discovered a lot of great things, and I learned na ang world, it can be your oyster, and you can definitely share your excitement with the global audience. Gawas sa nagkadayang awards, usasab ka sa giilang nga top lifestyle vlogger sa tibuok kalibutan. Paunsa nimo kini nakuha nga status, ma'am? Ug unsa pod kalisod ang imuhang naagian? Oh, ang kalisod nako, daghan pod to, no. I started in 2008, so you could just imagine daghan pod nga. Back then, manggod ang vlogging, wala pag yun kaayo bitaw siya na ila. So people were kind of skeptical ba about vlogging on sa man siya, or maybe siya effective or something. But karon, at least more and more people appreciate na bitaw vlogging and how powerful it is, and especially bitaw karon sa age of social media and influencers and content creators. I'm very humbled to share na in 2017, I landed sa number 6 sa New York, and 3 years later, no, I rose up the ranks to number 5. And lately, karon lang yun, I just got news, got rid of the news that I'm now number 4. I'm really, really very humbled and very honored to share that. So I am number 4 sa top 60 New York bloggers, influencers, and websites for 2021. As a vlogger content creator, unsa ba ang mga challenges nga sagad nimo ma-encounter, ma'am? Well, I mentioned earlier no na in 2008 when I started, dili pa gid kaayo known ang vlogging. So I had to constantly explain to people na feeling vlogging is here to stay, and it is also very powerful. That is why also na as a content creator, you have to be responsible for whatever you write or you share. And for bloggers also, to also live their authentic truth, diba na as much as possible, you only write what is true and what is just and what is responsible for your audience. Ma'am Irene, unsa pod ba ang mga life lessons, realizations nga sagad nimo makuha ug ma-share ngadto sa imuhang mga audience? I have this very one basic tenet, no. I also conduct man free blogging workshops for sa mga interested na groups and individuals. I have one very basic tenet that I want to share all the time. Kanang, do not write something online that you cannot write or say offline. So if you can say it offline to that person, it means that you are also ready to write it online or share it online. So ano lang siya kasimple. Ug ma'am, alang sa mga buot sab mahimo nga susama nimo, unsa ba ang imuhang tambag o sekreto nga pwede nimo ma-share sa tuwa ka puso karong buntaga? To everybody no na interested na mag-vlog, there is no better time to start but now. Sulat lang, do not even worry about spelling, grammar, or photos, or blurry ba siya or something. Just write, and your readers will come, and people will understand kung sa imong, ang imong objective. So start today. That's the best advice I can give you. So good luck. Daghang salamat, Ma'am Irene, sa imuhang oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug sa pag-share sa imuhang istorya. Amping kanunay. Salamat, Sai, at maayong buntag. Sai, sa simpleng pangandoy lang kani adto ni Gary Monroferos nga mapakita iyang talento sa fashion designing. Karon, nagmalampuson og naghimo na siya og kaugalingong marka sa international fashion arena. Samtang Jill, pinaagi sa vlogging mas na-express ni Irene Acerios ang iyang mga realizations o learnings sa kinabuhi ngadto sa iyang mga audience. Dili tiaw ang iyang naagian, apan malipayon siya, sanglit usa na siya sa mga sikat nga vlogger sa tibuok kalibutan. Samtang saya ato pagtutukan ang mga maiinit na eksena og hapit na nga pagtatapos. Sa babawiin ko ang lahat kauban si kapusong Lizelle Lopez.
Mga kapuso, unta na inspired nga kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Johann Wolfgang von Goethe, knowing is not enough, we must apply. Wishing is not enough, we must do. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot nga mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.